Navotas Representative John Ray Tiangco has recovered from COVID-19 2 weeks after announcing that he tested positive for the virus. He made the announcement in a Facebook post on May 12. Good news po. Wala na po tayong COVID. Sa huling PCR test po natin ay negative na po tayo. Kaya lang, kailangan pa rin po nating tapusin yung quarantine po natin at patuloy pa rin po tayong kailangan magpalakas. Tiangco thanked his supporters for praying for his recovery. Gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng mga nanalangin, nagbigay ng mensahe, concern, para tayo'y gumaling kaagad. The lawmaker was also grateful that day for the downward trend in the COVID-19 cases in Navotas. Isa pang good news, syempre patuloy pa rin po ang pagbaba ng kaso sa ating lungsod na itala na 2 weeks na po tayo sa Navotas na pinakamababang kaso sa buong NCR. The legislator gave a special shout-out to medical frontliners, stressing their service is unparalleled. Gusto ko rin pong magpasalamat, patuloy na magpasalamat sa lahat ng mga nangangalaga sa atin, sa lahat ng mga frontliners po natin at sa lahat ng mga Navotenyong patuloy nakikiisa sa paglaban sa pandemya. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.